Okay, nanapunta sa atong channel. Ang ato ding discuss karon no kay kung unsaon pag add or pag copy paste og indicator diri sa MetaTrader no. So ang uban man gyud kay mangayo sila indicator tapos wala sila kabalo unsa lang sunod buhaton unsaon nila pagbutang ato na indicator diri So dali ra kay na siya no. So, nata karon sa ato ang platform. Pag naana mo yung indicator, so for example kani ko mao niya ang indicator diri kani indicator og template. Ito ta sa atong platform, diri ta sa file, open data folder, then makakita mo QL4 tapos indicators. So diri ninyo i-paste ang indicator. So ang ako nara mo ni siya ang ako ang indicator na i-paste dito So copy lang na ninyo ito mo sa folder na ko diri paste ninyo. So ang ako nana na siya daan indicator, ang ako lang ipakita kung saan So copy and replace lang ako. Okay, nara. Then okay na siya. Balik ta. Ang ato na ko i-copy is template, pero pwede na gud dito yung copy na ng template, pero kung ang kanin mo yung template ng website kani siya kay no need na ka magkuan kay naka-plaster na siya daan. So kung katorang indicator mong gamiton, so pwede ra pud kato makaning template kay naka-plaster na siya daan na siya uban indicator na siya kuan basta plaster na siya kana nindot na tan-awon para sa kuha. So copy lang nato ni template, then ato din ta sa so mo ni no direta ato ni so kanina sa MQL4 pag template ako yung i-paste dali rin tas template. So dali na to i-paste. So na paste na ako ng template, then exit na exit. Ang kani po din yung platform exit sa po ni dito niyo makita kung dili na ninyo exit, then open niyo outro. Then dirian rin niyo pangitaon tong indicator na niyo diyan diri na posto. So ang atong gi-add na indicator is Ringco Street. Pangitaon rin niyo dai Ringco Street. Nara Ringco Street channel. So pag gusto niyo na i-add, i-click lang na ninyo, pero ang ako na naman mao naman ni siya. Mo naman yung Ringco Street channel. Ang template po diri ara po to ninyo kan template na. Ang pangatong template ato kay kwarta mao ni. So pag mo na siya i-click kani. So na-add na kani mga ngani. Support and resistance. Mura na Nga na ra ka simple guys. So mao lang sa to sa karon. Salamat.